Nako, sabi ko nga, hindi ngayon ang panahon na magkuripot. Nako, talaga naman, mula yan sa dakilang Ilocana. Kung may pera man, ilabas na, ilabas na. Itodo na ang tulong sa tao. Ngayon na, please lang, wag na muna yung mga emergency na yan, yung mga emergency powers, baka nasisindak pa yung tao, tatatakot eh. Paano yan? Wala naman silang nakikita na tulong, na pagkain, gamot, testing kit, go na! Naku, tulungan na natin yung ating mga mayor. Hirap na, imagine naman. Na lahat magkaroon equally. Equally is equally. Pera pati pagkain. Ang laki-laki naman ng ating mga populasyon sa Metro Manila. Tulungan na natin. Total, andito yung katibayan. Sangkatutak pa pala yung bigas. At alam mo naman, nagagapas, nag-aani kami sa Ilocos, nag-aani rin kami dyan sa Nueva Ecija. Kilala ko kayo, nagte-text kayo sa akin ng mga magsasaka. Pati lahat sa Isabela, alam ko, full on ang pag-aani. Kaya wag mag-alala yung NFA. Gamitin na ninyo. Yung mga goods, bigas, kung ano pang iba ibigay ng gobyerno, bilisan ninyo at pagkain yan. 8 billion yung budget ninyo, magkano ba? Tapos yung nakaraang taon, meron pang natitirang billion dyan. Pagkatapos yung Department of Agriculture, may 1.5 billion pa kayong pambili. Naku, ilabas na ninyo, itodo na ninyo para hindi natetension tao sa pagkain. At hello, yung customs na yan, pwede ba? Isang katutak na mga, ano ba yon, yung mga dipa-dipa nung kuan, nung mga isda na imported, ano ba, ipamigay na lang yan kesa mabulok dyan. Ang balita ko, may nabubulok pang bigas. Naku, i-remeal, kayang-kaya yan ng NFA. Sa amin nga, kaya yan eh. Tapos magiging okay na naman pangkain yan. Panlugaw man lang o rice flour, pwede na yan. Tapos, eto nga, marami pa akong nadidiscover sa kakakalkal ng mga papel at katatetext ng mga tao. Ayan, maraming nagsusumbong. Meron pang mga social na dilata, mga sardinas, at kung ano-ano, ilabas na ninyo, please lang. At eto pa, hoy, yung mga smuggler ha, meron kayong record, hindi sekreto kung sino kayo at hindi rin sekreto saan yung mga bodega. Ano ba naman i-donate na lang ninyo? Yun namang mga repacking. Well, anyway, it's DSWD. But everybody else connected with the exercise of preparing the food and money, huwag ninyong kaltasan, huwag ninyong kunan. I will not, hindi ko kayo, uhulihin ko kayo, and I will detain you. Makalabas lang kayo pagkatapos ng COVID kung dadating. Kung may walang magdating na pangkontra ng COVID, then hanggang matapos itong mundong ito, dyan ka sa kulungan. I-donate na, now's the time, magbago na tayo at talagang magtapatan na once and for all. Sige, maraming salamat po. Nakahanap ng paraan, itodo ang tulong, all out, all heart para sa laban sa COVID-19.